Ma, wala na po si Mig. Ha? Tahan na, anak. Ganun talaga. Hindi na siya mahihirapan. Masaya na siya sa piling ng Diyos. Hindi ko kaya, Ma. Ang dami po namin pangarap pag gumaling na siya. Oh, Marga, nandiyan ka na pala. Umaga na. Ma, pasensya na po. Inumaga na po kasi kami sa trabaho. Bakit hindi ka nagsabi sa akin? Kahit tumawag man lang. Hindi naman po kami pwedeng humawak ng cellphone sa trabaho, ma. Ang sabihin mo, lagi mo kasamang kasintahan mong si Migs. Totoo ba yun, Marga? Baka mamaya malaman ko na lang na... Na ano, ma? Bakit niyo ba ako pinag-iisipan ng masama? Bakit naman hindi? Eh talaga naman, lagi mong kasama si Migs. Hindi totoo yan! Abi, Marga, tumigil nga kayo. Tulog na nga. Abi, isa ka pa. Bakit hindi mo ginagalang ang ate mo? Eh totoo naman po mga sinasabi ko, ma. Sana hindi totoo na lagi silang magkasama ni Migs. Pero sa oras na malaman ko at mahuli ko silang dalawa, malalagot sa akin yung Migs na yan. Si Marga yun ah. Akala ko pumasok siya sa trabaho niya. Marga? Ma? Akala ko ba nasa trabaho ka? Hindi ba pang umaga ang trabaho mo ngayon? Ma, hindi po ako nakapasok ngayon. Dahil ba sa lalaking yan? Totoo pala ang sinasabi ni Abby. Tita, huwag po kayong magalit kay Marga. Bakit naman hindi? Hoy Migs, pinag-aral ko ang anak ko para magkaroon siya ng magandang trabaho. Ma, tama na po. Pasensya na po kayo. Totoo pala na kaya ka inuumaga ng uwi dahil sa kanya. Hindi ako papayag na mapunta ka lang sa kanya, anak. Ma, ano ba? May sakit si Migs kaya lagi ko siyang dinadalaw dito. At minsan, binabantayan. Ma, may taning na po ang buhay niya. Anak, pasensya ka na. Hindi ko alam. Puro po kasi kay Duda. Hindi niyo man lang inaalam yung totoo. Pareho lang po kayo ni Abby. Pasensya na po kayo, tita. Nung naabala ko po si Marga, sinabi ko naman po sa kanya na ayos lang po ako. Hindi, Migs. Mahal kita, kaya alagaan kita. Kahit mahirap, kakayanin ko. Pasensya na kayo kung nag-isip ako ng masama. Migs, magpagaling ka. Salamat po, tita. Sana nga po, gumaling pa po ako. Nandito lang ako, Migs. Malay mo, magimala ang Diyos at pagalingin ka niya. Tama, Migs. Huwag kang sumuko. Manalig lang tayo na gagaling ka. Opo, tita. Salamat po sa pagpapaalala at pagpapalakas ng loob ko. O siya, sige na. May lakad pa ako. Marga, mag-chat ka na lang sa akin kung anong oras ka makakauwi, ha? Opo, Ma. Sasamahan ko po muna dito si Migs. Uuwi na din po ako pagdating ni Tita Ruby.
Sige, tutuloy na ako. Sige po, mag-iingat po kayo. Hello, tita. Bakit po? Ano po? Hindi po yan totoo, tita. Nangako po sa akin si Mix na lalaban siya. Anak? Bakit ka umiiyak? Ma, wala na po si Mix. Ha? Tahan na, anak. Ganun talaga. Hindi na siya mahihirapan. Masaya na siya sa piling ng Diyos. Hindi ko kaya, Ma. Ang dami po namin pangarap pag gumaling na siya. Nandito lang ako, anak. Kami ng kapatid mo. Ma, bakit po si Mix pa? Hindi naman natin hawak ang buhay natin, anak. Yun ang kagustuhan ng Diyos. Kaya tanggapin na lang natin. Lakasan mo lang ang loob mo, anak. Magpakatatag ka. Ayaw ni Mix na nakikita kang ganyan. Diyos ko, napakabata pa ni Marga para pagdaanan niya ang ganitong pagsubok sa buhay niya. Tulungan niyo po siya na makayanan niya ito. Bakit kaya umiiyak si ate? Ate, anong nangyari? Abi, wala na si Mix. Ano? Ate, tahan na. Nandito lang kami ni Mama. Hindi ka namin iiwan. Salamat at nandyan kayo. Hayaan nyo. Magpapakatatag ako para sa inyo. Mix! Anong ginagawa mo dito? Nagpapahangin lang. Sarap kasi dito. Presko at sariwa ang hangin. Oo nga eh. Dito ako laging tumatambay pag may iniisip ako. Ah, ano naman ang iniisip mo? Yung future natin. Ikaw talaga. Ano naman plano mo sa future natin? E di pa kasalan ka at magkaroon tayo ng masayang pamilya. Sana nga mangyari pa yun, Marga. Ano ka ba, Migs? Mangyayari pa yon. Basta, nandito lang ako. Hindi kita iiwan. Ako din, Marga. Kahit mawala na ako dyan sa tabi mo, mananatili pa rin ako dyan sa alaala mo at dyan sa puso mo. Huwag kang nga magsalita ng ganyan. Magkakasama pa rin tayo hanggang sa pagtanda mo. Namimiss na kita, Chris.
Hindi kita malilimutan. Mahal na mahal kita. Nawala ka man sa buhay ko, mananatili ka sa puso at isipan ko. O ate, saan ka galing? Doon sa dating tambayan namin ni Migs. Anak, ayos ka lang ba? Ma, masakit pa rin po. Pero kakayanin ko para sa inyo ni Abby. Anak, hindi ka namin pababayaan ng kapatid mo. Susuportahan ka namin dahil mahal ka namin. Salamat po, Ma. Hindi ko po ito kakayanin ng mag-isa. Kailangan ko po kayo. Ate, hindi kami aalis sa tabi mo hanggat hindi ka pa naging maayos. Salamat, Abby. Mabuti na lang nandyan kayo nakaramay ko. Sa sakit na nararamdaman ko. Siyempre anak, pamilya mo kami. Kami ang karamay mo sa lahat. Hayaan nyo. Magiging maayos din ako. Kakayanin ko. Dahil ayoko na pati kayo maapektuhan sa kalungkutan ko.